Mindanao Networks, higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa DZXL, Pulso ng Metro. DZXL, Pulso ng Metro! Mga kasama, kasalukuyan pong nagtatalumpati si Pangulong Rodrigo Duterte. Opo, okay. So, dyan sa may Philippine Air Force. Opo, pakinggan nga natin ang saglit ang talumpati ng ating Pangulo. Aber, nandiyan na ba? Ito po ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. I mean, it has come to age for retirement. Hindi na talaga pwede. So, it could be an insertion of the troops or a transport or whatever humanitarian runs that you have to make. Itong mga bagong madagdagan lang naman sana. Hindi itong pwedeng na ganito lang kasi bugbog ito. Pag bugbog ang equipments mo, medyo alanganin rin tayo. So kung madagdagan ng 32 yan, that would about maybe complete really the requirements. The standard minimum requirements of a working Air Force. Now, the reason why I am so, I'm walking on a tightrope, actually. I cannot afford to be brave in the mouth against China because, well, we are avoiding any confrontation. A confrontation that would lead to something which we can hardly afford. At least not at this time. Kaya ako naman sa Amerika, well, in the past, marami silang ang paghihinakit ko rin. We ask so much of them because they have taken so much from us. Libre sila to advance their troops in our land. Okay lang yan sa akin. But we do not like it because we want to remain neutral. We do not want to quarrel with anybody. But for the reason is that the exigency of the moment requires their presence here. Okay na lang ako dyan. But in the past, we ordered so much from them and so much were not delivered at all. Kaya huwag ninyo ako. Kaibigan ako ng Amerika, kaibigan ako ng China. But what I don't like is yung para kang bata na they promise you and ganon yan eh. Mapunta yung mga top brass nila, this group will promise you. Once they take off, they forget all about it. And nobody is following until you keep on reminding them. Until such time that I was able to talk to President Trump, sinabi niya what are our requirements. So we need the guided rockets. We have been asking for it, and as a matter of fact, we are willing to pay for it, Mr. President, but until now, it's still in the air. I think it was delivered after a few weeks, few months. Kaya ganun,
do not be surprised with my... I'm not allied with anybody. I am ally. I'm ally. I-alay ko, buhay ko, pati ang alay ko, ang Pilipinas. Nobody else. Yun ang tandaan ninyo. Kung marinig niyo ako, it's the game here is geopolitics. The theater is really geopolitics. So ako naman, I'm just hold on my salita ko, not really to seriously offend. But sinasabi ko sa kanila na hindi pwede ito. I would like to put on notice if there's an American agent here that from now on, you want the visiting forces agreement done? Well, you have to pay. It's a shared responsibility. But your share of responsibility does not come free. Because after all, when the war breaks out, we all pay. You, kami, were nearest to the garrison. There were a lot of arsenals of the Chinese armed forces. Yun ang, kaya makita mo minsan suplado. Suplado talaga ako. When I deal with them, talagang nagiging suplado ako. Simply because of past and the pinaka-past. Until now, kung hindi mo makausap mong presidente. Dito, ngayon wala akong, I don't expect anything. It's different when it is the Republican and the Democrat. The Democrat, yung migration, they are allowing migration left and right. But that is their problem. Ang Amerika naman is war hawks talaga sila. But at least, inaano tayo. Nilalagay lang sa backburner ng mga samaan ng loob. So when the opportunity came and I talked to President Trump, sabi ko talaga sa kanya, we're hoping for that, we've been promised, until now, it's still kaput. And I hope that the Americans would take notice of that. But their nearest possible inconvenient outpost would really be the Philippines, the eastern side, and Palawan. Kaya tandaan nila yan. I hope they would understand that we are nearest to a theater of war. Ang banatan dyan, it could be submarines and aircraft carriers and all. Madadamay talaga tayo. I do not want to participate in any adventure of that kind, if I can help it. I am not against the Chinese, neither am I. Hindi ako pro-American. I am just a Filipino government worker working for the interest of my country. As we celebrate your achievements, let us take this occasion to remember and honor our uniformed personnel, I'm reading it right, and the others who have died in the battlefield. Nung pumunta ako ng just give me about a little. Nung pumunta ako ng Hulo, nung namatay needlessly, useless yung kamatayan ng binumba. Suma talaga ang loob ko. Nakita ko yung kalahating katawan ng sundalo. So sabi ko, kay Bongbong, punta tayo. Sabi niya, delikado naman yun.
panahon na natin, pati tayo, doon tayo matatapos, di doon. That's about the journey of life. Punta ako. But totohanan yan, it might really have looked corny. Hilas sa Bisaya. Corny yan sa corny of hilas. But I did it purposely to honor. Ang sabi ko lang doon, when I kiss the ground, hindi ka malang nakapagdasal baski isang salita. Not even to mention the name of God. Kaya hinalikan ko yung lupa sa asar ko na I hope that their families and friends and comrades will take this comfort in the thought that they are now in a more peaceful place with the Creator. True. They are now in the heavens, and you can rest assured that your comrades and the family, your loved ones, I do not believe in hell. I do not think that God will create hell. Otherwise, what would be his business in creating a hell when in the first place God created us? Then God would create something wherein he knows the beginning and the end of a human being in his journey in this planet na mapupunta ng impyerno. That's a stupid proposition. Everybody, compassion. So God is forgiving. God is a forgiving God. Kaya nagpapako sa krus yung kaibigan natin to save us from sin. Then what would be the purpose of being nailed in that cross when in spite of that, may impyerno pa pala tayo? On this note, allow me to convey the love and respect of a grateful nation. Again, I thank the dedicated men and women of our armed forces for their unwavering commitment and selfless service to the Filipino people and the entire nation. Again, in gratitude. I assure you that this administration will remain steadfast in doing our best to ensure, to improve the welfare of the families of those who have gone ahead. Lahat naman tayo pupunta doon, whether in the service or outside, then we will see each other there. Do not believe in hell. I have taken an issue with that, with my religion. It does not make any sense at all. Together, let us remain partners in protecting the life and liberty of all Filipinos and the sovereignty of our nation. Maraming salamat po. DZXL. Pulso ng Metro! Yun mga kasama ang talumpati ng ating mahal na Pangulo opo dyan sa may Philippine Air Force. Opo. So anyway, alas 6:18 po ng magandang gabi at nasa Pulso ng Metro po kayo kasama ng inyong radyoman Rod Marcelino hanggang mamayang alas 6:30 po tayo para pag-usapan ang ilang mga usapin especially yung mga ginagawang paghahanda ngayon ng mga LGUs. Opo, para sa pagdating ng bakuna sa ating bansa. Opo, pero bukod dyan, ang isa sa mga
mahalagang balita din ngayong araw, bukod doon sa sinasabi napakamaraming single dito sa Metro Manila. Ha? Kasama na kami dyan. Ha? Mga simula sa Lunes, February 15 ay pupwede na pong magdaos ng religious gathering sa mga lugar na nasa ilalim po ng GCQ o General Community Quarantine. Hanggang 50% seating capacity na po from 30%. Opo, ha? From 30% abay 50% na po ang inaalaw ngayon, ha? Sa mga religious gatherings. Okay, gaya ng mga misa, no, sa mga simbahan at iba pang mga religious gatherings. Bukod diyan, inaprubahan na rin ng IATF ang pagbabalik operasyon ng mga driving school. Matagal na nag-ooperate yung mga driving school. Bakit nga? Ha? Matagal na nag-ooperate yung mga driving school. Ngayon lang yung pinayagan. Yung mga tradisyonal na sinehan daw. Nako, talaga nga naman matutuwa. Paano yung mga senior dito sa Makati? Di ba? Kasi libre ang sine dito sa Makati. Paano? Papayagan na rin ba ang mga senior para pumunta sa mga sinehan? Traditional na sinehan po pwede na rin. Kasi nagre-reklamo na rin yung mga industriya ng ng entertainment dahil nga sa talagang natenga kaya lahat po ay online, no, yung panonood ng mga palabas, mga kasama for 2021. Ang dami pa namang mga bagong palabas na pero ito po ay naudlod, no, dahil sa I don't know sa ibang mga bansa kung ito po ay bukas na, no, yung mga sinehan. But dito sa ating bansa, ang mga sinehan ay hindi muna pinayagan para magkapag-operate. But ngayon, starting on Monday, that's February 15, abay po pwede na po yung mga tradisyonal na sinehan. Video at interactive game arcades. Okay? Library, archive, yung mga museum, cultural center, meeting, incentive conferences at exhibitions, gayon din yung mga limitadong social event sa mga establishmento accredited ng Department of Tourism. Pero ang operating capacity nito ay alinsunod daw sa mga panuntunang ilalabas pa ng otoridad. Okay? So may mga panuntunan pa dyan. Ang paliwanag, mga kasama, ni Presidential Spokesperson Harry Roque, nagpa siya ang IATF na luwagan ang ilang restriction para makarecover daw po ang ekonomiya. Kasi ito ay parte pa rin ng kanilang marketing strategy, yung mga pagsasagawa ng mga shows, di ba, ng mga sa mga mall. Ewan ko lang yung papayagan ba, yung sinehan. Sabi ko nga, may mga mall, pag akyat nyo dun sa talagang pinaka floor na kung saan situated yung mga sine, napaka ano po tahimik napakalungkod. Serado, pati yung mga arcade kasi nandun din sa taas di ba? Sa pinaka last floor na po ng mga mall. Tahimik kasi walang mga arcade doon, wala ding mga sinehan, sarado. So starting on Monday, pwede na po uli magbukas sa mga sinehan. Pero in a limited capacity pa rin yan siguro. Hindi pa rin pwede na punuin. Paano yan? Siguro baka mag-extend, no, yung movie hour. Kasi ano na rin, mahal na rin yung sinehan ngayon kasi napamahal daw yung yung pagbili nila ng anong tawag ba doon? Yung mismong pelikula. Kung nung mga ordinaryong araw, mahal, mga kasama, yung sine, dahil mahal nga yung pelikula na binibili po nila, ngayon limitado yung kapasidad, baka ewan ko lang, no, kung paano magiging dyan, ng mga sinehan, baka magtataas din yan yung presyo. Pero syempre, yung mga tao sobrang na rin boring, di ba? Sa bahay at na-miss na yung panonood ng sine. Pero eto lang din.
kadalasan naman lumalabas at nanonood ng sine ang mga tao kasama ang buong pamilya, especially pag may mga anak sila, di ba? Dinadala. Hindi kayo magiging lugi pa rin yung mga sine, di ba? Kasi kokonti pa rin ang manonood kasi kadalasan pamilya yan lumalabas. Anyway, mga kasama, tignan natin. But yan ay magandang balita din yan. Kasi alam niyo, kung mag-ooperate itong mga ibang mga ganitong klase mga aktibidad, yan ay nakakadagdag ng oportunidad sa ating mga kababayan para magbalik uli, no? Maibalik yung kanilang hanap buhay. Kasi ang dami pong mga nawala ng trabaho. Kung papayagan ng paunti-unti na magbubukas ang ilang mga operasyon ng negosyo, well, yan ba, nagbibigay din na ng oportunidad, no, para sa ating mga kababayan para makabalik na rin po sila sa kanilang hanap buhay. Yun lang ang maganda dyan. Samantala, ang simbahang Katolika naman ay hindi po pumayag doon sa panukala, mga kasama, na gawing virtual yung kasal. Virtual yung kasal, mantakin ninyo. Kung anong iniisip na lang ng ating mga mambabatas. Naisip kaya nila yung maganda at hindi magandang maidudulot ng virtual? Kasi sinasabi ng simbahan, base sa family code, ito batas na mismo ng ating bansa, sa seremonya ng kasal ay obligado ang bawat partido na humarap sa solemnizing officer at ideklara na kusang loob silang pumunta at tinatanggap ang bawat isa bilang mag-asawa. Pero kung virtual, paano natin makikita? Malalaman ba yung sinseridad? Hindi natin alam habang sinasagot niya yung mga tanong ng pare. May nakatutok sa kanya doon sa likod. Sagutin mo ng tama. Hindi, pero kidding aside mga kasama. Pero sa akin din, no, hindi ako paborito sa virtual. Kasi, yung pagpapakasal, yan po ay isang sagrado, sabi nga nila. Pag sagrado, dapat pareho kayo personal na nasa harap ng altar at nagsusumpaan, hindi virtual. Paano nyo makikita yung altar? Yung kung virtual, paano nyo matatanggap yung blessing ng yung basbas ng pari? Medyo mahirap din. Itong mga ating mga mambabatas para may masabi lang siguro na may mga ginagawa silang mga hagbang. Anyway, mga kasama, yan po ang ilang mga malalaking balita ngayong araw. Bukod sa ngayon po ay Chinese New Year pero tahimik. So kahit nga pagpapadala ng tikoy, medyo mahina din. Talaga nga naman, wala tayong gaanong natanggap na tikoy 27 minutes past the hour of 6 in the evening. Ang programang ito ay hatid po sa atin ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito po ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong iwasan tubuan po ng bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika at ngayon available na po sa South Store, Drug Store at sa The Generics Pharmacy ang Santon Plus. Hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C, magandang kombinasyon at epektibo. Bumili ng Mighty C at Santon Plus Herbal Capsule. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede kayo mag-text sa 0927-519-2267. Hanapin si Pareng Kiko. O pumunta dito sa 4th floor ng Guadalupe Commercial Complex sa Makati, tapat lang ng MRT Guadalupe. Hanap niyo ba kape na natural at makakatulong sa kalusugan? Uminom na po ng Nature Soya Coffee. Napatunayan pwedeng uminom pati ang mga bata, matanda at makakatulong din sa mga may nervous problem, maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, buccal cyst at iba pa. Dahil ang Nature Soya Coffee ay may taglay na isoflavones katulad ng genistein at dienzyme na lumalaban sa lumang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee ang kape na natural at gagabay sa inyong kalusugan at mabibili sa mga butika
butika. Samantala mga kasama, alam nyo ba, mas importante ang ating kalusugan, especially ngayon may pandemya. Napakahalaga na alagaan po natin ang ating kalusugan. Para maiwasan ang mga sakit, dapat epektibo na food supplement ang kailangan dyan. Xanthon Plus Gold, mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa dahil may extracted na mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic at spirulina, kaya mas epektibo at makakatulong sa mga may diabetes dyan, marumi ang dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Xanthon Plus Gold, mabibili sa mga butika at sa inyong suking DZXL dahil marami na rin pumupunta rito kaya naging suki na rin ang ating mga kababayan ng DZXL. Hindi na lang sa radyo, kundi mga kasama pati na rin sa pagbili ng Xanthon Plus. Opo, basta sumunod lang ho kayo sa ating minimum health protocols na mayroon tayo rito. Nasa 4th floor lang po kami ng Guadalupe Commercial Complex EDSA Makati. Alas 6:30. Susunod na ang XL Sumbungan. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino, Kong Hefa Choi. DZXL. Pulso ng Metro!